Worst gig, best gig. May nanunumduman ka mo. Worst gig. Wari kami worst gig ada. Puro best. I mean, every time nga Bagan natukar bad kami, experience na kuhan. enjoy la. Yung ba kasi, saring pa man natin nga, ano man aari lang ako, saring pa man ni Miss Universe. In moderation. Actually, wala yung kumagin basol-basol after tukar. Ito kung ano man baga bisan diri ka mo kontento, enjoy yan yung lagi. Na-enjoy lagi hapon namon kung ano't may adadida. Pero ang best, damo ng best nga. Tukar nga. Music laban experience namon. Tukar ladder after tukar Iba na itong storya. Diba? And with River Maya ba? Bamboo. Liti Park? O Nork, sa kalsada kami ito mo. Independent siya. Openingan Norcase. Karsada ka mo Jack, do you still remember? Sidewalk. Sidewalk? Sidewalk lang ito. Bakit? Mo nito mga year 2003, 2000. Anong event ba gan patronad doon? Opening ito nga Norcase. May na pa. 2005. Guliat kang kabato nga mga experience. Yeah, gulat ka. Naglibot kami within Leyte lang no? First District. First District. Nag-tour. Kung nga mga munisipyo, Santa Fe, Alang-Alang, San Miguel, Ngadiatan Awan. Marsad to. May dadton, din nga nito nga humigday ni dito. Alang-alang at natukar na kami ba? Nawara, tigda. Kaya nagdurudalagan mi na dito ang crowd. Nakadila kami stage, nabibili kami. Hindi na kami pipinamili. Sige na tukar, bibiniling kami. Nakay patal. Hindi yung patal. Nakanta ka lagi. Nakato na yan itong ditchers. Nahigda niya dito na yan. One music video ni Mkual. Mga tao na yun sila liw. Patron 2005. 2004 ba? Bukos nga. Siya, may dumita competition. Di ba? Kung patron ng Tacloban. Kataan yung competition ng Tacloban kami yung daog. May okay. Basta nagpapatron ng Tacloban, di rin kayo usat battle of the bands. Di la usan Paluyo lagad do. May RTR Plaza, may nadidiha Balyoan na Mags, may nadito pahat Kapitolyo, Libertad Children's Park. Damad to. So, Grand Slam kami perminada. May na mo pa yung pagtikang good natin na MacArthur Park. Oo, sa pa ito. MacArthur Landing. Dito good kami. Little Landing, celebration. First at nga gig dito ko na doon una. Nga nagkiriglala kami musically ha. Nga okay man. Damo nang tuka. And then hitaasan stage. Ako ambot may katukato ada ko. Nalukso ako. Nag-stage dive ka. Di stage. Ano? Lumukso ko daw. Pero taas yan stage. Ataas pa iya. Ataas pa iya stage. Tapos apir-apir rin tao dito. Abangan nagkuhan ka. Crowdsourcing. Anakon mama nagkita to gig. Nabaraka itong pagpitik ni Cool Jack. Kaya tataas talaga to. Taas ko ng stage. Pag di mo rin makabalik kay stage ko, naghagdan. Naglili ka na, Okay, taas. Ano itong event ngayon? Little Landing na celebration. Mo kasi niya basta natukar nga ni kami. Naglanding ka gyud. Landing kami dito. Na-hyper na nga ni. Napitik good na yan. Ay, bangin na mo itong tirigaman na ito, pag natukar baga. Jolly-jolly ba? Kami ang una, no? Ikaw, Jack, kuha crowd, actually. Crowd favorite, yeah. Oo. Kuha niyat crowd. Di ba boring ba? Oo. Importante. Dami ko rin ang ginagyan, Manila kaya paano, di ba? Kuha ko rin niya, hiya ko rin. Manila. Nakuha yung crowd during and after. Agree. During and after. May napangalan ito na before pa. Before anay. After 5 days. Balit. Yes nga. Napa-networking nga nito yan. Yes. Mga kutakutahan. Pero may kumusuga namon banding, kumbaga alas na ako nga batonan pagkato namon Manila. Okay, usala kami nga balay. Pero anamon pag-travel, happy iba. man. An experience good namon kay imagine oray kami mga kwarta ba. So sumakay la kami fruit truck tama ba? Ito nga ni nga truck nga may nagdudulungin mga prutas. na magkot balo yung may refrigerator. Freezer. Pero ginabri namon kaya syempre
Magputindoro. Sakay kami ito. Hato kasi nga mga time, amo kasi to dream bahit mga banda to din. Okay ko nito. Makatukar ba to Manila ba? Bisan Tapos niyo maka-experience ka na. pag-travel, sugod pa ko dito. Kumbaga, di rin na enough ang takloban ko. Kumbaga, Oo. baka gusto ko nga to maka-experience sa Manila or Cebu naman lang. Kaya ito ko na to talaga music scene. So, ito Nag-try nga, kami nga to actually. Nag-try kami nga. magrarambo ka mo for 1 to 2 months or longer pa. Playphonics. Tapos piyesa. Oo. Hera talaga ito nagsasaragbot. Kami, nakatula kami ito Harmony Hub. Girig nom. Oh, tapos naawa kami. Makatera Mga Manila. food ba na sila yung... Ayun sa inyo ko, Jack. Ano ang Jack? Manila kaya kita. Sumiring niya, meda namon truck. Oo. Tara. Mali yung sakyan. Ato kami. Agits ka Pero mo parang ngayon. siya, laki pagkatuloy dito, may daman ni Uncle, ng tita nga nag-support hamon bang may mga tukar, ihap. Paukoy kami. Ganado. Kami dito. As in, nato kami na... Pero damo actually, damo naman nakatuan nga. Di ba damo nakilala natin, ano? Damo na ito nakilala. Nakilala. Ako na experience nga. Ako ba doon time nakilala tayo Richard Merckx? Ako ba doon time nakilala tayo Richard Merckx, ano? Nakilala mo Richard Merckx. Jojo A. Oo, tapos Jojo just A. player ito, yeah, tapos Jojo Jojo A, A. kung nakita kami ito, Jojo A. Jojo A, na-picture kami ito, dida. Ano, Ako nakakada ka mo na yung talk show ngayon. Actually, Oo. may daw kami ito Ganado. sa segment ba. Interview, so gyapon ini. Tapos ano ba, tukar kita Timog. Di ba, di kita marunong Battle of the Bands ngayon. Tumukar kami. Tapos, Mike Sarto ba ito? Manager ng QC, di ba? Nagkuha natin. Tapos, ang kamagsarang kay God. Among pinakakuan good highlights. Kayo nagiging model na ng close-up. Close-up pa to, Colgate. Audition ka to ni Monte, ada? Oo, audition ka. Muli ka man. Tapos dapat Alpha Record kita to, di ba? Alpha Record kami ito. Kaya napaka-social man kami. Kaya nalpanakad doon mga hira April Boy. Hira... Amon era mga artist. May the Razorback. Razorback. Wala to, di ba? Di, kaya kukuhaan man lang kanta usala, di ba, single la ba, may danira na gustuhan la. Saragbot kami. Dire album ngayon kuan. Nanguli kami, yung kapoy na kami dito.